This portion is brought to you by Lactrazine Tablet, a broad-spectrum antibacterial. Good morning! Welcome to Happy Pets 101. Tag-ulan na naman po ngayon, kaya usong-uso na naman ang respiratory tract infection sa mga aso, lalong-lalo na ang pag-ubo or kennel cough. Kaya naman, nandito po tayo ngayon sa Regalado Veterinary Medical Center at makakasama po natin si Dr. Fernandez upang ipaliwanag sa atin kung saan nga ba nakukuha ang kennel cough at kung ano ang solusyon dito. Just as human colds may be caused by many different viruses, kennel cough itself can have multiple causes. One of the most common bacteria is called Bordetella bronchiceptica, which is why kennel cough is often called Bordetella. Dogs catch kennel cough when they inhale bacteria or virus particle into their respiratory tract. This tract is normally lined with a coating of mucus that traps infectious particles. So yung pinaka-common sign ng kennel cough is yung dry cough or persistent coughing, sneezing, meron din siyang tinatawag nasal and eye discharges. Yung mga severe cases, pwedeng mawalan ng ganang kumain yung aso at pwedeng mauwi sa pneumonia. Meron din tayong prevention dyan, yung bakuna. Ang transmission ng sakit na ito ay through airborne or contact sa mga contaminated surfaces. Kung sa tingin natin ang ating mga alaga ay merong ganitong sakit, dapat ihiwalay na or i-isolate na ang ating mga pets sa ibang pets natin. Merong mga kennel cough na minsan nare-resolve ng walang medication, pero mas maganda para mapabilis ang paggaling, kailangan sabayan ng medication. Kung makitaan natin ating mga alaga ay merong ganitong simptomas, ilayo na ito upang maiwasan yung pag-ahawa ng ibang mga pets. Bigyan ng medication ng ating mga alaga upang mapabilis ang kanilang paggaling. Isa sa mga antibiotics na pwede natin gamitin sa kennel cough ay ang Lactrazine tablet. Ito po ay may trimethoprim at sulfadiazine content na mabisang panlaban ng kennel cough at sa iba't ibang klase pa ng sakit. Muli, ito po si Doc Angela ng Happy Pets 101. This portion was brought to you by Lactrazine Tablet, a broad-spectrum antibacterial.